Good morning, everybody. Hello sa inyong lahat. So, for today's video, mamamalengke po kaming lahat. Yung mamalengke na pero ang dami na. Asa ka? Burado na yung akin. Sinintay ko lang sila kasi may nakasalubong akong meron dung lato, pako pala, pangapako. So shout out sa mga mahilig sa mga ganitong gulay. Ating pako. Saan yan siya? Cheche, gigo, oo, pako. Dai, pako, oh! Ayun silang dalawa. Isa lang ang perfume yun. Ha? Isa lang ang perfume nila ni Alex. Yung isa rin amoy. Bakit nila kinuha yung perfume? Mabango. Kumuha na ako dun, oh. Cooler. Pako. 2 balot. Ayo, ang dami. Basta-basta kung American. Unti lang to. Tignan natin. Okay na to. Marami na to. 2 tali. May meeting siya sa PWD doon sa Malitbog. Kaya uuwi siya. Abas nag-live. Yung ID niya wala. Bye-bye. Ako. Oh, pasok ka sa mansyon. Mag-backing rap po, ha? Nang! Tawag ka niya. So, ay, lagi. Ano ba mag-imo-imo? Ano ganyan tumingin kong ayaw? Paano? Aking niya, mama. Ay, nawali mo nga Magandang umaga. Hi. Ohio, may Tommy. Tinapang isda. Wow. Kasi mamalengke kami. Pinalista sa akin ni Brenda kanina lahat ng mga pamimili. Ending, sama na lang din pala lahat. Sabi ko pala, naglista pa ako. Salita ka! Ay, ganito ka! Ay, sa Pilipinas! Ginakit na ba? Hi, Jack Saralta, Evangeline Repalda. Sabi pa? Good morning, Flora Mi Escobia. Baka natin kung paano makikipagtawaran sila. Yaya, pakitigil na po sa suso. Masarap sa suso. Pag sure ba, Jack Suralta? Kasi yung ibang personal stock namin. Kasi darating po si Ate Maymay. Lahat pala sasama. Ewan ko ba rito kay Brenda? Sabi ko may iwan ako. Sama daw na lang lahat. Ha? Kasi kasama naman daw na si Ate ng Adorasyon. Karen Maymay. Darating si Ate Maymay Flores ng mga solar lights. Mamamalengke. Buti nga gising na to si Mie. Sa bagay maaga silang naghiwalay ni jowa niya. Hindi pa. Kaya maaga rin siya nakatulog. Thank you, Ate Jocelyn Pacheco. Grethel Edon. Hello. Joylyn Yabas. Nair. Jocelyn Ordenisa. Flory De Leon Bautista. Yes! Good morning, Ate Flory. No. Pakisalad with itlog. Maalat. Yun nga! Kasi ang binili, ang nakalista lang itlog na white. Tas, sabi ko, bilhin tayo itlog maalat. Aray ko. Lagyan ba ng kamatis? Napak! Hi, miss! Grabe naman si Mama Sita, oy.
Wow, thank you, Ate Grethel. Eh, saan na ba yan? Hinaya? Wala. Yara ni highway. Doon na kayo, ma. Eh. Ayaw po. Ganahan ka sa imong bag, ma. May na, ma. Baka di man... Tamo mo. Sing. Ayaw ka! Leon, nag-nipple, sure ba? Pulutag ko. Si Mama Sita doon rin na maganda. Tignan nyo naman. Watching from General Santos City, Rosemary Depol. Hello. Wala man. Ha? Marami kang views. Ala. Oo. Kasi lahat sila naka-off. Binlo Carlos. Para sa nalalapit na halalan, huwag kalilimutan, Kapitan Sita Tagara. Mau lagi. Lagi na kaya. Si Kapitan Sita para sa Barangays Riverside 2, Barangay Solana. Barangay bang Solana? Oo. Oh, Barangay Solana. Alam niyo na si Kapitana. Wala tayong boto dyan. Ala. Basta maraming buto man. Ano bang buto? Iba yun na sa isip ko. Wala Ay, tayong buto ni ano. Buto. Buto man yun na sa isip ko, ma. Magpasang Tagay punta. Aw. Mali for me. Oh, for us, hindi ba pwede for us? Tagay punta ba? Mamalingki, saan? Charot. Mamalingki lang na nga saan. Nakasakyanan. Eh kasi nga lahat kasama. Ganun. Ang sexy na Mama Sita, parang hindi na. Oh, di ba? Para na sila magkapatid ni Brenda. Kuya niya si Brenda. Oh, hi Ate Christina. Ay, pakita ko sa inyo yung view dito daanan. Oh, ano ba? Siyadan. Ganda. Ang daming puno. Green grass. Julieta Mamanaw. Saan ka? Sa Cagayan, bili ko si Cara ng sapatos. Ala. Kasi yung sapatos ko kinuha na niya eh. Ayaw, huwag na niya. Okay. Madali lang Uy, mas tiyada ma. Kasi dati, okay yung sapatos niya. Para sa barangay na Nature Park. Mahal pa bilang mo ko. Ano? Hi, Mami! Andun man na si Inday. Ay! Sira ulo si Dapat Bia. kami bangkuan yung gagmay sa inyong kasakyanan. Blooming lagi si Mama si. Oh, padaplen. Padaplen ba? Padaplen. Ikaw man. Vicenta Torres, good morning. Kagwapa ni Mama Sita. Di ba? Okay naman. Charot. Dalagang aura ni Mama. Di ba? Kasexy pa. Si Nina po yung talagang nanay. Kuntis pa si Nina. Huwag, mamsi. Nalagay mo pick up. Opo. Gretel Montipalcon. Kasi kami mamalite sa palengke. Sila Melmar nandun na yata sa palengke. Si Jigjag. Si Inday Kato. Nag-una sila. Oo. Malit na daan. Kunin mo na lang. Ay, Tia, ang sama naman, Tia. Ikaw nga, ang sama tignan eh. Hindi, maganda. Vicenta Torres, good morning. Dito na kami sa highway. Ay, sa saan naman may magsakay? Ay, saan daw? Saan na tanin magsakay, Nen? Saan na daw? Nanawag ko. Magsigig pamit dito. Si Seth Nagali. Kagwapa ba? Ha, Mami Tess is scattered. Rosana San Juan. Ano, kala? Ala. Ano man pa yun? Isa wala pang gusto. Saka mo lang. Aw. Malud yan nala.
Panoorin natin, wag muna kayo malis. Panoorin nyo kung paano sila magpagtawaran sa palengke. Ganon. Ready ba? At dun sa terminal, ilang floor? Good morning. Ito yung kanilang national highway. Hindi ko alam. Thai shrimp, with shrimp, buttered shrimp, ano, seafood, buttered shrimp and seafood, buttered seafood. Ano ba talaga? Nandiyan na si Scarlett. Dumating na siya. Si Scarlett na iwan. Inaayos niya yung mga package niya. Tapos, buttered seafood, sugba na karne at isda, sugba, lato, ako. Thank you sa stars. Ako naman. Ang Esther. Huwag muna kayong umalis. Panoorin natin kung paano sila makikipagtawaran sa palengke. Ang Aida of Larry. Ang Esther is the... Ito yung barangay nila. Diba? Ano sa kapalit? Hindi ko pa po alam. Ay, buntag. Sorry na wala yung signal natin mga moms. Kapit lang. Hindi sila mama. Umalis na. Kapit lang sabi ng Tarsier. Nagtaon sa palengke. Wala yung signal natin mga moms. Hala, 100 na wala. Nine. Ready? Ito rin. Nine. Hala, si Inday ka to. Hala! Ay, lagi mong jacket. Ayan sa mata. Ayun si Melmar, oh. Wala, dito na siya. Ayun na sila. Melmar. Saan tayo mag-park? Ayaw magsasarap. Huwag mo na masyad. Wala mo tayo. Atas ka makipay mga motor. Dali! Sa palengke ka. Muna ka siya. Ay manang, welcome to Hassan. Tingnan natin kung sino magaling magtawad. Ay, nagbuntag. Pwede libre isda? Sama ka kano, mag-video na tayo.
Yes, ang buntag. Hello mga malang mga buntag sa welcome na kami diri karon sa Hasaan Public Market ng Grabe. Bani with Madam Brenda na team of social stylers. Okay na. Pamalit ni. Yaw na ko. Uy, ito. Ako ba yung mata? Uy, okay na din. Dari mana? Di mana yang idol? Charis, yan tayo. Okay, wala kita halingana naman. Udah deh. Ikaw mo sa nagdoon yan. Thank you. Thank you. Ay, sige, magpabi na. Picture palit isda. Picture palit isda. Ayun oh. Sabi ko sa'yo eh. Iwan na lang. Pwede naman ipahabol na lang natin alimasag. Saan? Pero pasyal-pasyal tayo. Ah, sa bagay. Halika Ayun na. ba? Iwan Pwede, dito. tama. Pero, CDO. Wala alimango. Ako kailangan kasi. Alimatok, alimatok. Nasa Bilyang, Taguluan. Taguluan. Nasa na si Dima. Di ba? Ah, pagtawag ba? Pagtawag. Ah, ex ni Brenda. Nang. Hey, nani bisita ka ron Lixon. Malimit na tuwan mga manangkay. Market, Raihan. Wala alimango. Yung mga liligay, susuk na susuk. Babay, wala na ito magkita sa katuan. Salamat pa rin. Doon tayo sa likod. Oo. Halika dito sa taas. Malakas. Di ka mga pariya, Melmar. Di ka mga pariya. Wala po ko sildo eh. Diresi. Amang ka. Una na. Diba? Siguro ka diba? Ay, hindi lang sa likod niya. Wala lang. At least makapasyal din si Sinang Adorasyon sa palengke. At kami sa kuan, malengke.com. Gal- Manglayas na mi. Bye-bye. Ng buntag. Manglayas na mi at kami kuan. Sa kabilang ano kami, sa kabilang bayan kami mag... Ay, carry naman si Daddy. Ay? Gwapo ni Daddy. Mga kami mga manang din sa likod na po ni Maring Brenda o tara si OPC kaysa sa likod o. Silpuna na lang ako mga amiga ng mga pasada o. Mga constituents, kapitana ng... ang kapitana. Managan ni 21K. Hi! Magbilat. At sabi ko ang kaguluan nga market kay walay alimango niya. Ang naa dito kay susuk raman.
Ah, Hi! dapat si entry. Parada si Kapitana. Ayan, tatakbo po siya. Kapitana. Tatakbo po siya kasi runner po siya. 21K. Naka-register na ko sa Milo Marathon. Oh, muna ingon nga ka na ang mamalingki ang mga wayligo. Lipat kami ng market. Langsa ang Uyma. Langsa to langsa. Kada kayo entry natin karon no. Basic kay si Maring Brenda kay nagkuana man otora oo. Cellphone na siya kay nagkontak siya sa iyang boyfriend. Kay nasuko iyang bana. Kay School siya. nag-school po di ay pariha at among hang nag-school Oh. para sa maayong kaugmaon. Ipa-eskwela na sa Oyma. Problema na pagka-graduate, kaya biyaan dayon. Yes. The feeling is mutual. Nakagraduate na. Kailo na mga kalag. Kaya naman niya mabuti kasi yan na lang. Kaya naman siya Da, wa pa ang karaban, naguna ng mga bayot. Vote for my voto. Sa palaitin kasi sa outing kami sa Kulanban. Mga kasama ko. Hi! Ay, kat Good morning. Good morning po sa inyong lahat. Kumusta? Is everybody doing alright? Good morning sa inyong lahat. Mabuhay and welcome to the most beautiful day in the universe. Bakit ang dami niyo? Ano pamimili niyo? Bibili lang kami ng asin. Yung mga hinahanap naming mga kangaroo, wala. ng asin kasi maraming uwak doon. Asin, asin, asin. Ang babae isinumpa sa atin. Mga ma'am, mamaya pawala na naman yung signal natin. Kapit lang ha, sabi ng target. Diretso lang. Kasi hindi sa unahan. Dilaw kayang jacket. Si Inday susunduin. Warang. Oh, wala. Ay, may buntag. Kumusta? Hi! Ala. Hey! Ay! Pagayot ka! Babahog talit! Saka nag-park? Gwapo. Dati-dati mo. Manal down. Mudagan kong pagkakapitan. Kapitan sa barko. Amin lang kung Bibo kay inyong highway pa sa buntag ay. Malaki. Ba? Diretso. Ang saya-saya ng umagang ito. Ala, Tuara. Daming boys. For kapitan sa barko. Na ay. That my mind and my body and my body and my soul. Dito kami sa likod ng pick-up. True? Sa una? Shada. Kaya yung mga ganun, mga dali-dali. Mary Bless, hello. Hey, money, don't be shy. Para ho kami nagka-campaign ngayon dito, parada. Ano?
na kami nag-file of... Oh, yes. Wala na. Bihira kasi yung alimango dyan sa ano,